Eto na, yan. Bumili na po kami ng merienda po namin dito sa my store. Tapos, diretso na po kami sa my falls. Yan. Ang sabi niya po sa amin, 5 minutes lang. Oh, yan. Maglalakad po tayo ng about 5 minutes. Dito po yung way, oh, di ba? Unang daan pa. Unang daan pa na wala na kami. Yan, very thrilling. Napanggamit niya sa rakat ko naman dahil vlog ko at yung natakabantay. Hada kami din. Siguro mga wala nun. Talo lang akalay aton tuktok. Di ba? Ikaw man ulit yung video mga hindi natin na makita lang. Sa una, sa ulit sa Diyos. Italyawag kasta na sa misura na. Sorsorutan mo laki dalan ti kastan ni Agos at omol. Sabali mo gaya. Hindi kami ni kasta sir. Hindi ba? Agawid ka, nagawid kami. Ano mo sabot niya natawid siya yung magayong ni Kunti Balay. Accident. Sabi ko nga mapapagaling nga, di kayo magta. Dala tultuladan, naglingat nga tanong. Si Banlog. Awan na talaga sa pagdamagam ni Jai. Awang pagdamagam. Kasi kumanya may salang nga balay di pakpak mo Jai. Tapos di pala magayam. Ngam na kasina. Sa bali way na sa bali mo din na panangki. At pakastoy kami kumanya, pakastoy mo Jai. Kaya nakikita sa nasaba mo Jai, gawa awit kami. Pero hindi nga Banlog ko ama. So nga papartaga kung tatno na bitay nga makadanonan. Yes, we're here now at the Baluarte Falls. Yan. Sa taas. Paglangoyan ba't lang? Kasa-kasa. Oh, punta tayo mamaya. Hindi nga ito po lang. Ano yan? Magbabayad? Saan magbabayad? Ano, bayad daw pala si mo. Magkano? 10. 10. Wow! That's it.
ano, nag-puskol dito nung na. Una gra. Ken. Hello mami, siya po yung nagpapalagbook dito at saka dito ka dapat magbayad pag pumunta ka dito sa may Baluarte Falls dito sa may Salcedo, Ilocos Sur. Yan. Kasi part na po ito ng Salcedo. Pero papasok ka sa may Santa Cruz. Yun, mga kasursur. Kaya kung nagagawi po kayo dito sa may Ilocos, magsursur po kayo dito sa may Baluarte Falls. Yan, mga kasursur. Kita-kita nyo napakaraming tao na naliligo. Nag-enjoy sila sa masarap at malamig na tubig dito sa may Baluarte Falls. Yan.
bibilangin po natin kung ilan po yung steps dito sa may Baluarte Falls. Magsisimula po ako dito sa may itaas papuntang sa baba kasi kanina pag akyat ko hindi ko po siya nabilang dahil sa pagod na pagod ako at hinihingal ako. Kaya ngayon umpisan na nating magbilang mula dito sa taas papunta sa baba. Yan mga kasursur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 53, 4, 55, 56, 57, 58, 59, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, dagdag natin tong konti, 19, 20, 21, 22, kung hanggang dito lamang po tayo sa may tapat po ng falls, dito sa level ng falls. Pero pag bababa ka pa po dito, mag-a-add po tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 or 8 steps po hanggang doon na sa may lupa. Yan mga kasursur. Kaya 122 steps po mula dito. Mag-umpisa po tayo dito sa may baba or sa level ng falls hanggang sa taas is 122 steps. Yan mga kasursur. At yan na nga, naliligo na po yung mga kasama ko doon. O, tingnan nyo, ang saya-saya po nila.